Hello guys! Welcome ulit! So, ang topic natin ngayon is about DE powder at saka a dextrose powder. So, before anything else, if first time yung manood na ating channel, please don't forget to subscribe sa ating channel para ma-update kayo sa mga next na mga videos na i-upload natin. And if first time yung din manood na ating videos, marami po tayong ditong videos about proper hamster care na makikita nyo sa ating channel. Also, if may mga questions kayo about proper hamster care, huwag kayong mahiya na mag-comment down dyan sa comment section and tatry natin sila sagutin. So, to start, ano po ba ang DE powder at saka dextrose powder? So, itong dalawang powder na po ito, ito po yung gamit natin sa ating mga hobby. And minsan, nagkakaroon tayo ng confusion kung ano po ba yung nagagawa ng DE powder at dextrose powder. So to start, ano po ba ang DE powder or tinatawag na diatomaceous earth powder? Ang powder po na ito ay gawa sa sobrang liit na organisms na silica, gawa sa mga fossil remains ng mga hayop. So ang nangyayari is, sa sobrang pino nito, nakakatulong ito para mag-repel ng mga maliliit na insects tulad ng flea, ants, at iba pa. So, ginagawa nito, kung makikita nyo sa microscope, ang DE powder, sobrang liit po niyan, and sobrang pino po, na parang mga shards po ng glass. So, nangyari, pag dumidikit yan sa mga skin or katawan ng mga maliliit na insects, nare-repel po ito or yung iba na mamatay. So, magandang use niya is pang-repel ng mga langgam or pangpatay ng mga kuto sa mga hamsters natin. Pero, ang take note lang natin na pag ginagamit natin ang DE powder on a daily basis, pwede din ito maka-cause ng respiratory illness or yung silicosis sa mga hamsters. So, pwede sila magkaroon ng respiratory infection or cancer kapag lagi po silang na-expose doon po sa dust ng DE powder. Other applications ng mga DE powder is, let's say, yung hamster natin, nagkaroon sila ng oily fur. Ang DE powder po, maganda po talaga siya pagpapaganda ng mga fur ng mga hamsters. So usually, ang ginagawa natin is nag-a-apply tayo ng DE powder sa sand nila. And then yung sand nila, syempre may DE powder, ipaparol natin yung hamsters natin doon. Pero yung DE powder na sand or yung sand na may DE powder, hindi dapat natin nilalagay sa loob ng cage. Kasi again, kapag araw-araw nilang nalalanghap yung DE powder, pwede makakause yun ng respiratory infection sa kanila. So, paano naman natin siya magagamit on a daily basis? Ang DE powder, pwede po natin again gamitin siya pang-deflea ng mga hamsters natin. So, paano natin magagamit ang DE powder sa pag-deflea ng mga hamsters natin? So, una, make sure natin na may kuto talaga yung hamsters natin. So, identify nyo kung kuto po ba ito or some other insects. Pero pwede, mag-work pa din naman siya. Yung next naman natin is kailangan makapag-prepare tayo ng hospital bin o yung bin cage na mas maliit na mas may konting gamit sa loob or konting beddings. Doon po natin ilalagay yung hamsters natin under monitoring habang siya po ay tinatagalan natin ng flea gamit yung process ng pagdi-deflea. So once na meron tayo ng hospital bin, nalagyan natin ito ng konting beddings at saka hideout, and yun muna yung ilalagay natin. And of course, water bottle at saka food dish. So next naman natin is maglalagay tayo ng 2 tablespoons ng DE powder doon sa bin cage kung saan may bedding. So ihalo natin yung DE powder doon sa bedding, and then ilalagay natin yung hamster from old cage niya to the hospital bin. So again, na-mention ko kanina na hindi dapat natin hinayaan yung hamsters natin para ma-expose sa DE powder ng ganong katagal. Pero for this case po, ang ginagawa po natin is nagkakaroon tayo ng process ng pag-de-deflea. So sa mga itong instances, okay lang naman po yun. Pag nalagyan na natin yung hamster natin sa cage na may DE powder and bedding, pwede natin i-sprinkle yung mga bedding sa likod ng fur nila para kumalat po yung DE powder. At pwede din po tayo kumuha ng mga pinch ng DE powder at ilagay natin sa batok ng hamsters natin, and i-try natin siya idikit doon sa mismong skin nila, hindi lang sa fur. In this way, mas magkakaroon ng DE powder yung mga mites, and dahil dito, mas magiging effective yung pagde-deflea natin sa mga hamsters natin. Yung next naman natin, i-make sure dapat natin yung cage na pinanggalingan niya, dapat ma-full clean natin, malinis natin thoroughly. Kasi minsan may mga eggs yan or mga small insects pa na naiiwan doon. And kapag hindi naging maayos yung process natin, pwedeng bumalik at bumalik lang yung kuto doon sa hamsters natin. So make sure na malinis yung cage and malinis din yung area na pagbabalikan natin ng hamster natin. On a daily basis, kailangan lang natin ulit i-reapply yung DE powder ng 1 pinch dun sa leeg hanggang sa dumating ito ng 1 week. Kapag 1 week at wala na tong nakikitang signs na may kuto, pwede na natin siya ibalik dun sa original na cage niya. And again, syempre, observe nyo kung bumalik po ba ito or hindi. If hindi ito nag-work, then I think kailangan na natin pumunta sa vet para humingi ng gamot para i-apply sa mga hamsters natin para mas maging effective yung pagwala ng kuto nila. Then also, dun sa part ng pag-treat ng hamsters, pwede din po tayo maglagay ng sand na may halong DE para mas maging effective yung pag-de-deflea dun sa hamsters. Also, kung may ant problems tayo, pwede natin gamitin ng DE powder para hindi pasukin ng mga langgam yung cage natin.
Some misconceptions about sa DE powder na paggamit, ginagamit ang DE powder daw para sa mga sugat. Isa po yung maling information. Ang ginagawa po ng DE powder sa mga sugat is pinapatuyo niya ito, pero hindi niya ito nililinis. Kaya may mga ibang tao na naglalagay ng DE powder sa mga sugat at gumagaling dahil natutuyo ito. Luckily, hindi nai-infect yung sugat kaya mukhang gumagaling. Pero ang tamang process po dyan, hindi po dapat natin nilalagay ng DE powder. Dahil may tamang way po sa mga sugat na gano'n, ng mga open wound. So dapat nililinis yon at ina-apply yan ng first aid at hindi DE powder. Isa sa mga mali din na ginagawa ng mga common hamster keepers is nilalagyan ng DE powder yung mga beddings nila. As much as possible, kapag napaprovide tayo ng beddings, iniiwasan natin yung mga dust, di ba? So pag nilalagyan natin ng DE powder, di parang nilalagyan din natin ng dust yung beddings nila. Maganda po yun kung hindi natin araw-araw ginagamit. So, let's say may separate tayo na sand or beddings na nilalagyan natin ng DE powder and then hayaan lang muna sila magstay doon mga around 15 to 20 minutes and then aalisin natin, ibabalik natin sa cage nila. Pag yung DE powder dumikit po sa fur nila or sa coat nila, nakakapagpaganda po ito at nakakapag-shine. Para lang po itong paggamit ng mga sand, pero ang problema sa DE powder, mas pino siya compared sa sand. So, yung mga excess oil sa katawan nila ay nare-regulate dahil po doon sa DE powder coating na napupunta doon sa mga fur nila. Kaya mas gumaganda po yung fur at nas nagiging smooth. May mga iba din mga keepers before na alala ko na gumagamit ng DE powder, pinapainom nila. Sabi doon nila, ang DE powder doon nakakapag-deworm po ng mga hamsters. Pero actually, hindi naman po nila kailangan yun and wala pong worm ang mga hamsters tulad ng mga cats na binideworm. So, ang nangyayari is, basically, iniinom lang nila yung tubig nila na may DE powder. Hindi naman siya masama, hindi naman siya nakaka-affect sa hamsters, pero hindi po siya necessary. Pag na-ingest ng hamster din ang mga DE powder, wala lang po talaga itong effect sa kanila. So, may mga iba din na gumagawa before, pagkakaalala ko, nilalagyan na ng DE powder yung mga pagkain nila. Pero ang bad side naman dun is, kumakain sila ng parang stale na pagkain kasi nilalagyan natin ng DE powder. So, as much as possible, mas maganda na huwag na natin lagyan or magpa-ingest ng mga DE powders. Though, hindi naman siya harmful. So, yung next natin is yung dextrose powder. Ang dextrose powder po ay mostly gawa sa glucose or ito po yung sugar na nakukuha natin sa mga plant. So, mas less risk siya compare sa mga refined sugar dahil mas natural po yung ginagamit. So, saan ba madalas ginagamit ang dextrose powder? Since alam natin na ang dextrose powder or sugar, hindi dapat natin binibigyan pala ng sugar yung mga hamsters natin. Lalong-lalo na sa mga dwarf hamsters. Dahil ang mga dwarf hamsters po, for example, like winter white at saka capel dwarf hamsters, mas mataas yung risk nila to develop diabetes. So, pag araw-araw tayo nagbibigay ng mga sugar, pwedeng mas maging at risk sila for obesity and health issues dahil po dun sa sugar. So, isa sa mga uses ng mga dextrose powder is, if yung hamster natin nakikita natin na lethargic or nangihina, pwede natin gamitin ang dextrose powder para i-boost yung energy nila. So, let's say, parang ka lang uminom ng energy drink, pero hindi dapat inaaraw-araw. So, tulad ng dextrose powder, kapag binibigyan natin sila, kapag nangihina sila, nakakatulong to para magkaroon sila ng extra energy para labanan yung sakit nila. Also, if yung hamster natin ay nagsusuffer from dehydration, pwede din natin sila painumin nito. Nakakatulong din ito para ma-rehydrate yung katawan nila. So, paggamit ng dextrose powder natin, usually sa isang 180 ml na water bottle, naglalagay tayo ng isang tablespoon. And dapat ma-make sure natin na kapag pinapainom natin sila ng dextrose powder na may tubig, dapat pinapalitan natin to daily dahil napapanis po yung tubig kapag nalalagyan siya ng dextrose powder. Isa din sa mga applicable nito is, let's say, yung hamster natin nagkakaroon, nagsuffer sila from heat stress. So, kapag nagpapainom tayo ng tubig na may dextrose powder, nakakatulong ito para lumaban yung katawan nila at magkaroon sila ng energy para mas mabuhay pa. So, paggamit ng dextrose powder natin, usually sa isang 180 ml na water bottle, naglalagay tayo ng isang tablespoon. So, yun lang. So, sana may natutunan kayo sa video natin at huwag natin ipag-mix up yung dextrose powder at saka DE powder. If may mga question kayo, make sure na mag-comment lang kayo sa baba. Also, meron tayong TikTok account. So, hindi pa kayo nakafollow sa ating TikTok na Philippine Hamster Keepers, mag-follow na kayo. Marami din tayong mga pinupost doon na videos about proper hamster care and tips sa pag-aalaga ng hamsters. If gusto nyo sumali sa aming community, meron kaming community ng Philippine Hamster Keepers kung saan may mga keepers na nagbituturo or nagsishare ng mga ideas sa pag-aalaga, pwede kayo sumali. I-message nyo lang kami sa aming Facebook page, Philippine Hamster Keepers. Then, pwede nyo din i-check yung aming official website sa www.philippinehamsterkeepers.com. Ilalagay ko dito yung link. If in-need kayo ng mga hamster supplies, pwede nyo din i-message ang Little Ham Supply. So, meron tayong mga beddings, food, at mga supplies na very safe para sa mga hamsters nyo. So, if interested kayo, i-message nyo lang kami sa Facebook or sa Shopee. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa video na to and don't forget to subscribe and i-share nyo na rin sa mga friends nyo. So, again, maraming salamat. Ingat!